Lizquen is back! May sweet message si Enrique Gil sa 26th birthday ng actress na si Liza Soberano. Showbiz Top PH. Sa Instagram story ni Enrique, nag-post siya ng picture nila ni Liza. Ang caption niya, "Thankful at forever grateful" daw si Enrique sa actress. Say pa ni Enrique, "I'll always have your back no matter what," quotes and quote. Nag-trending ang IG story na ito ni Enrique sa gitna ng breakup rumors nila ni Liza. Pero wala pang comment dyan ang Lizquen. Pinusuan din ng netizens ang birthday post na ito ni Liza habang kumakain ng icing ng cake. Sa kanyang caption, nagpasalamat ang aktres sa mga nagparamdam sa kanya na espesyal siya. At speaking of Liza, release na ang American horror comedy film na Lisa Frankenstein. Kabilang sa cast na to si Liza. Makakasama niya ang ilang Hollywood stars na sina Catherine Newton, Cole Sprouse at marami pang iba. Sa February 9 na ito ipapanabas sa Amerika. Sila si Soberano. Uy, ang daming curious. Nabati mo siya ngayon eh. Binati ka ba niya ng birthday mo? None that I know of. Kasi none that I know of. Oo nga eh. Nasa New York lang tayo ha. Hindi kasi ako masyadong ngayon, social media. Pero wala ako napansin. Pero okay lang din naman kung wala. Ang importante, nabati ko si Liza. Kasi alam ko January 4 magkasunod kami. Siyempre, dahil birthday ni Liza, o, di binati rin siya ni Enrique Gil. Yes! Ano sabi ni Enrique Gil? Ito na yung nasusulat. O, ito yung IG story ni Enrique Gil. Kung saan, ayan, dalawa sila ni Liza. Ano message siya ni Enrique? Ito na yung nasusulat. Pasa. Happy birthday, our dear Hopi. I'll always have your back, no matter what. Wish I was there to celebrate your special day. White heart. Pero na sa caption na ito ni Enrique ha, ang comment ng mga netizen, mukhang wala na talaga sila. O diba? Dahil na, meron nga unpublished interview. October 2022, parang nag-split na sila. Pero wala naman silang direktang pag-amin. Siguro, may umaasa pa rin si Ken or si Liza or pareho sila na baka lang nagpapahinga sila, nag-cool off sila, diba? Pero wala na nga sila. Ikaw ba, knowing them, sa tingin mo, magsasalta amin na hindi na sila? Baka para sa kanila, Loy, wala silang obligasyon sa mga fans. Although, syempre, mga fans nag-iintay yan. Oo. Kung, kasi kami yung tumangkilik ng love ninyo eh, ng relationship ninyo eh. Baka naman pwede niya kami isali dyan. Pero kung sa dalawa, parang they want to keep it to themselves. Siguro maiintindihan niya ng mga fans. Diba? Tsaka lalo na, ayan, tapos naman sila magkaibigan pa rin. At dun sa post na yun ni Ken, yung caption niya na yun, parang andun pa rin siya. Nakaalala. Oo. Para kay Liza. So, yun na lang ang ating tanggapin. Lalo na kaarawan naman ni Liza. Ito nga, Loy, no? Merong birthday post si Liza kung saan series of photos na kinunan ni Shaira Luna ng kanyang kaibigan. Yung kanyang post, ano nga ito? Ito nga na, yung post niya kasi, medyo matagal na. Matagal na daw nila itong nakuna. Tapos naibiro pa nga daw niya na siguro gagamitin niya itong concept na itong pictorial na to para sa kanyang 26th birthday. At totoo nga, ngayon niya na i-post ng mga litratong ito na parang sinasabi niya na "You can't have your cake and eat it too, but life is short, so watch me try." Diba? At grateful daw siya sa lahat ng mga nagpapafeel ng special sa kanya by showing their love and support today and everyday. Bigyan na natin sa kanya dahil deserve naman yun. At saka syempre, yung mga desisyon ngayon sa buhay ni Liza Soberano. Kung nakikita nyo sa kanyang mga mata na masaya naman siya, happy naman siya, edi go for it at supportahan na lang natin siya kung ano yung gusto niya. May iba kasi na yun, syempre nanginayang. Parang diba ang ganda na nung takbo ng career niya dati. Tapos ngayon parang nag-e-explore kasi siya. And again, at the end of the day, Loy, kung happy naman si Liza, naramdaman niya na dito siya laging na-excite. Pagbangon niya sa umaga, looking forward siya sa mga gagawin niya. Dahil yung mga gagawin niya, gusto niya, bigay natin sa kanya yon. Deserve naman niya yon. Lalo na sa mga kabataan ngayon, Gen Z, di ba? Hindi mo pwedeng i-invalidate yung kanilang mga nararamdaman. Dahil feeling nila, yung nararamdaman nila tama. Na sakalang naman nila marirealize na mali yung nararamdaman nila kapag sila mismo nakarealize na mali pala talaga yun, ano? Sana nakinig ako sa tatay ko, sa nanay ko, di ba? Generally speaking, ha? Hindi naman kay Liza lang yun. Hindi, sinabi ko generally speaking, no? Ito naman. Ay! Ano ba? Basta happy birthday, Liza. Oh, yan, nabati ni Nay Oji si Liza, ha? Oo naman. Kahit hindi nabati ni Liza si Nay Oji. Hindi pa ganyan ka pa. Ay, hindi, sabi mo kasi parang wala ka nabasa. Yun lang naman. Hindi, baka naman na, ano lang, na-overlook mo lang na, pero so far wala. Pero okay lang, ha? Diyos ko. Hindi ka naman galit. Hindi. O, hindi mo pinang-iimbitahan yung mga ganyang pagkakataon. Basta, kung happy si Liza, happy na lang kami para sa kanya. Di ba? Ganun naman dapat ang buhay. Huwag na natin pa gawing komplikado. Basta ako, bilang former manager, kung nasan man si Liza ngayon, basta ang lagi ko lang hangat, eh, sana laging tama ang kanyang desisyon. Ay, ba't mali ba yung ibang desisyon ng araw? Sinisipon ako sa'yo, Lord. Basta, happy birthday, Liza. Yes, at sa lahat ng mga nag-celebrate. Showbiz Talk to you.